Yo, what's up guys? This is Jack me again. Yo, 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 what's up? And I'm going to nandito na pala ako sa Cebu City. Yaya! Yaya! Yo! What's up mga bebot? Kung kayo ay nanonood, manood lang kayo. Oops! Sorry. Hindi ko alam. Yeah! What's up mga bebot? Oh, isang magandang bebot. Oops. Kala ko mundik na yun ah. What's up kuya? Saan pala tayo ba doon ngayon? Oh, a short motovlog. Sorry, short city vlog. What's up sa city vlog ko? Sa hindi pa nakasubscribe, mag-subscribe na kayo. Dahil wala kayong magawa. At sa mga naboboard sa aking mga naboboard, no? Pwede ba tayo dito? Hindi ko alam kung pwede ba. Wala na si Sitom. So guys, shout out pala sa Saubahi Zone. Again, thank you. Keep distance. But ganarns. So guys, yeah. This is 138. Okay, they're in front of Metro Cebu. Jollibee, pa-pa-ra-pa-pa, Jollibee, hehe, pa-pa-ra-pa-pa, Jollibee, hehehehehe, yo, anana, Di ko alam talaga ito. Di ko alam talaga kung anong ginagawa. Thank you, man. What's up, Kuya Bebot? Huwag ka dyan. Counterflow ka, Kuya Bebot. Huwag kang mag-counterflow. Dahil nag-counterflow din ako. Whoops. Mali ka na yun. Let's go. Oh, sikat. No right turn on red signal. So ito guys,
itong daang na to ay patungo pala sa Santo Niño at Cathedral. Ba't ganun ate? Traffic enforcer. Ano bang content ko ngayon? Hindi ko alam. Ay. So guys, ito pa yung Plaza Independence. So guys, ito pala yung Plaza Independence kung saan pwedeng maggala-gala. Marami ding nagpa-practice. Saan ba tayo papunta? Papunta tayo sa Southern Property or Coastal Road. So ito guys pala yung Cebu Buhay. Hindi ko alam kung ano yan. I-search ko na lang. Tapos ilalagay ko sa screen. Yeah. So guys, shout out to Paul Cueva, to Darwin, and to Southern Zone. Shout out. Sobrang ganda talaga guys, no? Ganda. So mga guys, sa mga hindi pa nakapanood sa mga previous vlog ko,